Recently lang nagpaalam na yung tagalaba namin. Bali, pinagsabihan na siya ng anak niya na mag-stop na sa paglalaba bilang maganda naman na yung trabaho ng anak niya. And ganoon naman talaga Hindi naman habang buhay maglalaba sila for you. Diba? Darating ang araw, mas magiging mayaman sila sa'yo. Tapos, ikaw naman yung maglalaba para sa kanila. Charing. So, nag-decide kami na maghanap na ng bagong maglalaba. And nakahanap naman kami. Nandito ako sa mall para sunduin yung maglalaba. Ito, papakilala ko siya sa inyo. Tcharan! Ayan siya. Fully automatic Panasonic washing machine, 10 kilograms, 25,000. Kung marami, kung 3 kilo nga ba, nag-kilo. Hanggang na 10 ano to, yung dry. Walang damit, walang tubig. 10 kilo na damit. Ayan, sa next videos ko ay gagawa ko ng tutorial kung paano ba siya maglaba. English sa Tagalog ang gagawin ko tutorial. So, kung nagbabalak kayong bumili ng automatic washing machine, please panoorin nyo yung mga next vlogs ko. By the way, meron tayong 10,000 pesos cash giveaway na ongoing. If you wanna know how to join, panoorin mo lang yung first vlog ko. The link is on the description. And that's it for today. Please subscribe to my channel for more videos and bye-bye!